Hi guys, this is me again, Kyle Bautista, and welcome back to Kyle TV. So kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng usapang hormones, usapang pampa-fresh, usapang pills, please mag-subscribe ka na and i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Again, ang channel pong ito ay usapang hormone replacement therapy. So for today's video mga sis, mag-unboxing po tayo ng isa sa pinaka-trending na female hormone sa market ngayon, lalong-lalo na dun sa mga mag-uumpisa pa lang. Meron ko sa akong friend, gusto niyang mag-HRT, kaso natatakot siyang mag-androcore agad. Kasi, yun nga, nababalitaan niya na sobrang lakas nun, ganito, ganyan. So, baka raw biglang manibago yung katawan niya, or baka hindi kayanin nung katawan niya. So, dahil dyan, sinuggest ko sa kanya yung isa sa pinaka-trending nga na female hormone na mayroong estradiol valerate na isa sa pinaka-effective, okay, na female hormone ngayon, ang estradiol valerate. So mga sis, ito po siya. Yan. So siya po si Clemen. Okay? Siya ngayon ang mga ginagamit ng mga possible na trans, okay, ng mga nag-uumpisang mag-hormones or mag-pills pa lang. And meron po siyang 2 mg plus 2 mg na estradiol valerate. Okay? So sobrang bioidentical yung female hormone na meron to. Kaya, ganun siya ka-effective. At bukod dyan, meron siyang 1 mg na anti-androgen. So, ganun lang po kababa yung male blocker niya, 1 mg. So, hindi ka agad-agad mabibigla yung katawan ng mga beginner or ng mga mag-uumpisa pa lang mag-take ng hormones. Mabibili nyo to sa market sa mga online shopping ng 350 pesos isang box. And meron yata siyang 3 for 1,000. Okay? I can say na effective talaga siya. Kasi bago ako mag-estrofem tsaka androcore, okay, 5 months ago, nakatatlong banig muna ako nito. So, ganun din yung discard na ginawa ko. Hindi ko muna binigla yung katawan ko. Kasi 10 years nga akong 10 years nga akong nag-stop mag-HRT. So, ayaw ko naman kaagad-agad na pack androcore agad. Ayoko nang ganyan. So, nakatatlong balik muna ako again bago ako nag-estrofem and androcore. Okay, so bubuksan na natin siya mga sis. Tingnan natin yung laman niya. And meron siyang leaflet ba tawag dito? Ayan. Minanufactured to sa France and then inimport siya ni Turkey. So, galing siyang Turkey. Okay, and the next ay ito. Okay, naka-indicate rin dito kung paano yung naka-indicate rin dito kung paano yung pag-take ng araw, ganun. And then, lastly, ang ating film. Okay, ni Clemen. So, as you can see, meron siyang pink and white na tablet. And all in all, meron siyang 21 tablet. So, pag magti-take kayo nito, isang white, tsaka isang pink. So, ganun lang siya. Siguro mag-take kayo ng mga ganun, nung good for 1 month or good for 2 weeks. And then, mararamdaman nyo sa katawan nyo na, ay parang I need more. Okay, manghihingi mismo yung katawan nyo eh. Kasi mag-a-adjust siya. So, si Clement talaga starter pack ng pag-HRT for me. Okay? Siya talaga. Kasi nga, ini-immune niya muna yung katawan mo. Okay? Sa female hormone and then sa male blocker at the same time. So, hindi talaga mabibigla yung katawan mo. By the way, sa friend ko talaga to, nagpo-order lang siya sa akin. Kasi mas tiwala raw siya dun sa mga supplier ko. So, ayun, if you still have questions about this mga sis, just comment down below and promise sasagutin ko po yan. And again, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please mag-subscribe ka na
And then, click mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. And thank you so much for watching this video. My name is Kyle Bautista.